Mga kapuso, dito tayo sa Dalampasigan ng Barangay Sugod. Sa sulok kami nagaganap ang karera. Kung talaga na di Saday saday. Sa dayutang grabe ko tanong. Hindi sa ito ini. Ano? Ayun. Wala pula guide na pwede ma tapang-tapang na lang. Nalilibong ng tao sa laog. Ano, kaya mo ba? Magdaram ka sana. Tapos napit. Nakaskasan. Saya sa atras. Hindi kaya atras. Napit. Ay, nabahura. At na, alis ko ko niyan. May sabon. Di ate. Pusuan na ako yun, ate. Eh, tsunami! Inabot ka tsunami! Alin daw kaya sa ilis eh. Alam mo ate, inisay yan. Alin mo ate. Ladupon mo! Hindi, manahali. Yan, inisay. Ladupon na si... Alam mo, ate sa inisay. Baka lang kung manggara ilising aluminum.